mao pa nga aga mga tanan. Sir, kamusta So, po ito? Kamusta po itong monitoring nga na sir itong Department of Agriculture no kaya baga nakita na mo no nga talagang or nakita mismo ng publiko nato na no nga may pagitaas sa itong paraliton labi na itong aton na mga bugas ano at ikang itong aton mga imported nga itong pinakalokal inyong monitoring sir itong iyo buhatan kamusta po ito? So bisa amon monitoring sa mga major markets, may ada kami na obserbahan nga nahinay nga pagtaasan presyo ha mga retail, especially bugas. Tikang mga second week of March, may na kami na pero diri siya sugad ka pareha kataas sugad at pareha last year nga may ada taas nga presyo an bugas. Pero yan na kanan ang pagpakairan namon kaya ang reasonhan mga pagtaas is based on sa quality ng guting nga portion and sa fuel nga increase. Kaya pagpakairan na namon era nga based sa era nasa 3 to 8% of the transport cost is the fuel cost, which is the transport cost is ranging from 10 to 20%. So amo nga may ada nga pagitaasan ang presyo pero diri gud nga tanan may ada nga naobserbahan kay mostly itong may ada pagkataas diri locally produced at mga tikang paha ibang lugar o mga imported in which nga nagamit in transportation para makaabot transportation then may da fuel para makaabot sa particular nga market. Amo nga may daya. Tapos pero ang mga products nga locally produced, more of the reason nga may da increase is more on the supply situation or at saka yung available na sa quality at saka yung quality kung presko pa o kumaupay pa kung quality sa ibang agri-commodities. Amo ang mga reasons kung ano may da movement era mga prices. Ang bugas lakin, ang tikang ibang lugar, ang nagamit, ang mga transport or may fuel, pati ang ibang vegetable nga diri ng produce nga diha Region 8 amo may nakitaan namon nga pagtaas which is attributed to the transport cost of these commodities. Sir, ito pong pagitaas ng presyo ng mga bugas natin, pero po nakita niyo nga baga i-increase niyo pesos po? From 50 sa first week, nag-abot hiyayan na og 53 ang latest nga price. So mga almost 3 pesos sir baga gintaas. 3 pesos ang pagtaas yan. Is same po ba to sir ibang mga merkado Eastern Visayas dinatakbukan? Yes sir, this region mga major markets sa Eastern Visayas amuan may nakitaan nga pagtaas labi na nga mga imported nga rice which is amo adto ang prevailing market price to nag-average of 53. So far sir, yan na pong summer season sir since harvest season gapinan ito natin mga kahumayang gapano. Pag yan sir po ba in damo itong supply nato, tikal ito na aton imported nga na pinakalokal? Yes sir, yan na kay nagtikang naman ang harvest actually pag March so gawin ang harvest so pagit nga damo aton available nga supply nga ang mga millers naton mga traders again i-empty maghapon ito nera or iba na maghapon ito nera mga buffer stock para accommodate ang mga new supply or ang mga harvest sa yan na locally harvest so may ada good sapat nga supply in terms sa changes in prices more likely amo na to 3 pesos and which is pasok sa 3 to 8% nga increase sa relative sa fuel. Sir, dito po sa aton mga importing bugas po and since last month
baga nagpagawas kita bag-o nga imported nga bugas. Sa pagina sir, may additional po ba taging pagawas nga imported nga bugas nga more available of talagang maman nga kayang-kaya mapalit ito atong publiko? Ang imported nga bugas, bis mo na to ha price verification, allow lang nga pasulot or i-import is to premium rice. Para diri mag-import og other than premium, which is the well milled or depende sa quality, kay para diri maapektuhan ang aton mga local nga available rice, which is more of well milled or regular milled. So amo to nga ang imported is So sir, in regards sa piniton aton monitoring nga brand o bugas sa merkado. So, gipakinahan mo kung ano inihiya, may tatak Pinoy, basta may ako tatak Pinoy, it is locally produced within the Philippines but not in region 8. Baligi, kuha lang nila sa ibang region. So yan na po ba sir, iton aton mga local rice nga available sa merkado Inamit na po ba iton kalidad iton aton mga imported nga bugas kay simula aton mga mamaralit gyap nga parang imported ko ini nga bugas pero kon ngayon tikang ha mga lokal. So is this simple sir, I start na iton aton baga maupay nga naipoproduce nga maupay nga kalidad itong bugas? Yes sir, actually may daman talaga kitang mga maupay na klase nga varietyhan bugas nga comparable or mas maupay panganiha imported nga dila kita nagakadihado ha aton process of drying and milling. And imported nga bugas is 5% broken while ang aton na produce nga di mostly region 8 because of our drying facility and the milling facility more likely of well milled kay dili ba nasusort at mga broken at mga dapat ang mga whole grain sila na aada. Although may ada mga dagko nga milling companies or mga ganan nagmumulino nag-trade nga kaya nira ira machine nga i-separate. So amo ito ginubalik gyapon lamas oratas. Pero in terms of variety maeda sa palatability of the rice, umayda comparable bisa. Pero pagkita og personal appearance, pagkita nga uy damo man ang broken, pero kung totoo na nga ni nga i-comparehan and imported, pareha lahya niya palatability and texture and quality. So nakaiba lahat physical nga appearance tungod kay diri dayon na dry and bugas kung diri awan humay kung diri na dry dayon kamaeda mo itong discoloration at the same time kung diri mao pa ang pagka-dry upon milling nagakamaeda damo nga broken rice which is downgrade na niya quality in terms of appearance ngadto na well milled na nga quality which is diri siya premium ang mga laboratory pero in terms of palatability and basta quality niya, pare-pareho lang rin. Sir, in this coming week po or coming days po, may posible po ba sir nga magitaas pa itong presyo at itong mga bugas, labi na sir, kaya baga nagpagawas statement itong ato na Mayor Alfred Ramales sa Tacloban nga posible ko is this week talaga nga maramdaman na itong paghitaas ng presyo itong mga paralito ang mga merkado. Kung this week bisa observation diri ko man good sugad ka directly nga pagkataas kay may da man available nga stock or may da pa to buffer stock at mga kanya-kanya ng mga tindahan supply maybe kung ibang produkto which is highly perishable nga bago maabot siguro amo ito ang mga may ada nga makikita-kitaan nga may ada pagtaas ang presyo pero ang mga commodities nga locally produced din kaya siya may stock diri isa duro may daman pagkataas amo to nga na-observe is mga 3 pesos or 4 pesos but 3 to 8% ito based on inflation and bagan madudugang nga presyo per kilo agri-commodities.
Sir, ang UN po sir, ano ta itong ba may paalala kita or baga si papaymat nga itong mga kabumbuyan ha, nga namamati nga nakikita ano regarding hiton na mga presyo na ang merkado kung ano ba dapat era baga buhaton kasumpay naman ito na simple man na continue nga pagitaas itong presyo ito na lana nga nakapekto naman itong atong mga pangunahan nga para dito mga merkado nga including itong atong mga agricultural products wide sir. Para atong mga konsumidor aton kikitaon aton i-prioritize kay dili man kitalaan dili kita man bugos nga nasod nga halos bugos nga kalibutan apektado hinihiya nga crisis, then aton kitaon aton i-priority kung ano ang dapat naton pagagastuhan or papaliton nga kitaon naton ang quality kung okay ba inihiya kanang sapat ba para sa presyo nga kinbabayad or kitaon kung pagin daot na or kung ano pa ang based sa quality at sa price ang aton kitaon at sa paggagamitan para makatipid kung in terms naman sa mga nutritional value kitaon kung protein source kung bagay mahal na inihiya nga protein source may kita other alternatives nga barato kung in terms sa protein source mga fiber or carbs. So adun kita kung pare-pareho lang nutrition nga makuha nga presyo nga aton mapapalit dito merkado po. Then para makabuli kita or nga maiwasan or minus-minusan at epekto hinihiya nga crisis mas maupay kung may adakitan kalugaringon nga mga kanang production. Example, bisan kita nga adihi syudad, pwede makita mag-produce natin kalugaringon nga mga vegetables, pinaagihan mga container gardening, na pinayan na nga sa summer na favorable niya pag-produce ng mga vegetables para makamadakitan kalugaringon nga pagkaon para diri kita na perminti na palit or na relayan mga other produkto na tupahiba nga Ayun, daw mo nga salamat sir, habag simpuan na ginhatag nga oras sa Bombo Tacloban, hopefully nga talaga din na magtinas itong presyo itong mga paralito kay baga makatulko na ulo nga mabuho lang mga bulis at mga publiko yan And daw mga salamat sir, ginhatag nga oras sa Bombo Tacloban. Thank you so much sir.